Justisya para kalagitnaan na panglaw, justisya para ilamin. Siya ni Jeffrey Horacio may sangat tutubo. Agtawan ni isang apulong at lima, agnaid ni barangay sa Lagapo, Sinay, Ilobuso. Anak daw second Felicitas Federasyon. Inagman iranot ni Kapadrasak apanag Mundawal. Agda iti may kapo at ukat iti may school. Iti taagda saan anak at pagkadaan apasama kitinanang ko. May saamalay ang magmunag iti pagkadalo. Bayad si panagawin ko. Agda nasatan ko at ay sinelo katastaw na iti pataray na. Nagsundugan sa barumong ko iti nakita. Nitatangkod nakalugan iti tricycle. Hindi ko man dinamag dinapasama. Nadamag ko laing iti sumarno at tricycle driver sa pagno ang napasama. Nigayang naman ko tinitarayan nitatangkod ko iti ospital. Tinagbag kawanan asya para sa iti saan na nagaling makaiga ko. Makiktot kan nagsangi ka iti naamuat na awan met ang anak baso ninanang ko. Nasimple na yung awagan sa panagdag ni. Awan met ang may inagbagyan ko at nung nagbasuran tinagandang kanya. Iti sa bala daw. Napanko maring kinita ninanang ko at hospital ang nakaitarayang na. Kanya na, kahit anyan anak Usman sa liknak, anak kalimat ang itilangan. Nga dinangran kitaw, natambag jay ulo naman, nagsadan tumis na nga urat jay ulo na. Kahit naapektaran, ikannawan amanan. Naisingat tumisla at walang jay aking kanigit ang umatungan na. Kahit nairamat aking kanigit at akyang na. Iti kastuyaw ko na rin at ipanagdag ni sa makikaltalong dalay danan na kinatatan ko. Pangalan ni maroon ti pagbayad ni iti hospital kanong kuna. Agarot 120,000 ti bill na iti hospital kaya kapilitan nga ti kabaysunaan mga ninanang maisod ti isod makatulong ka na kami ti panagtalong ni. Kahit itilag mo ni tatang kapnood na pangalan natin pagbayad ni hospital din inanong ko. Ngayon saan tayo ngayon mga itubayad nito ang mga pagbayad ni Bill kasubra di ginagakil tayo ang pagtugil na ito hospital. Kabayagan ni pantuntun ni justisya nagutala akas lawan ni Kampiang kagabi na panglaw akas iti pagulati. Awan din pagkamangan ken kataban na ba iti paligsayan na iti programa. Itinaw ko na nakasama ko nilanan ko. Nakamanan ket nyari ka kalipanan ba po si may isang awan. Karoy ang bahay ket indalatan dinangran. Iti napalpalamas sa ulan ket agdang umay ng umur jay balay ni. At dapat umay ng pasusot ti pamilya ni tapno isanod ti kaso kontra jay ng pagbat kininanong ko. Ngayon di kami manugo at dapat tumintaway na nagdalita pinignat si ating ko na 7 year high school ket ating ganay ka at dalat namin kalimutan at tao naman pagpatay kanyan. Pagyamangat launay ken ako gustay salagan na nanang ko ket napalaos launay aring pagyan yaman ko. Kaya ako dinengod na sa pagkaralan ko. Kaya kung ako justisya para sa panagamaran ni nanang ko, babayan si Kadamiti awalan asli kahit panagpuspuso ang pagpagkanyan.